sa araw-araw na pagbibigay gabay. Salamat Panginoon kahit marami mang kababayan namin namamatay. Alam ko na pagsubok lang ito na aming makakaya. Ikaw na po ang magbigay protection sa aming mga pamilya. Alam ko na di mo kami pababayaan sa epidemya nangyari sa mundo namin ngayon. Dahil tunay ka na Diyos Panginoon at di ka iiwan mula nun hanggang ngayon. Ikaw ang magbigay lakas sa frontliners, nurses sa aming mga doctors. Alam ko Panginoon na dating ang araw hindi mang lahat isugat na sundin ang protocols. Kalamitan na nangyari sa Pinas, tayo ibigin umawa ka at huwag kang kakalas. Sama-sama nating harapin lahat ng mga to. Magtiwala ka sa Diyos, malalampasan din natin to. Nung bumagyo sa amin sa area ng Tacloban, maraming Bisaya dun ang nahihirapan. At kahit nahihirapan ay pilit na bumabangon at pilit kalimutan ng masakit naming kahapon. Kayang-kaya natin ang lahat ng mga suliranin.